Boy Aguilar tuloy. Ha? Sino ba yung Boy Aguilar? Boy Aguilar. Bakit? Ano? Si Simeona Rivera, di ba tigalwasan ng yun? Simeona Rivera? Oo, di ba tigalwasan ng yun? Oo, sa ni Rome. Bakit? Ay nanawagan eh, sa mga kamag-anak ko, si Kuya Boy Aguilar, na tiga Quezon, kapatid ni Kuya Doming siguro to. Oo. Ay namatay na kahapon, na aksidente daw po. Yung Doming naman na yun, yung sinugtukan namin ni Ramil sa kanyon, sa Quezon. Boy Aguilar. Ay na oh. Namatay na daw. Ibig sabihin, nabalitaan lang din niya. Sabi, nandun na daw sa tapat ng karinderya ng anak. Buti ang kasamang apo, nakaligtas. Yung na may karinderya ang anak mo. Buti daw yung kasamang apo, nakaligtas. Nakaligtas yung apo. Buti ba tayo nakaligtas? Saan ba yun? Iwasan? Boy Aguilar. Basahin mo nga ulit. Ayun, si Simeona yun. Sino nag-post Kamag-anak niyan? po ni Boy Aguilar na taga Quezon. Taga Quezon. Si Simeona nga. Ay, ito ang nag-post. Si Simeona. Sabi ng kamag-anak ko ni Boy Aguilar na taga-Quezon na kapatid ni Kuya Dome. Doming yan sa. Doble. Hindi doble, Dome. Baka nga ako mali lang. Siya po ay namatay na kahapon at sinasila ito. Yan lang ba? Yan lang ba ito? Itong Dome na ito, sinugtuban namin nila na nagpakasal nito. Nagpakasal nila anak ito. Sinugtuban namin nila dito sa noon. Hindi na ako katapat ng Ay, pero mo nga kung kailan ba pupuntanin mo? Tiga saan ba? Ala ko tigalwasan mo. Kaya mo kasi nang makatulog, hindi na natulog lang sa gabi. Eh, nagko-content nga kami ng kumuha eh, hindi nasabi ko nga. Kaya pag natutulog, kaya ano lang siya, ulitin yun.
Sana kung yung sample, baka pwede na ito maubos na yung hotdog. Ako nga pala si Edgar Bonilla. Ano pangalan mo? Problemado ba? Pag nilalakit at maka-copyright ako dyan, maaaring sa kanila yung cellphone. Di bagay na Hindi yun. ko pinakamerahan, huwakan, pinakamerahan. Ganda ganda. Live na, maulan na umaga, live maulan na umaga.
May tuyok.